الحمد لله الذي كتب الخلود لدعوتك وسجل البقاء لشريعتك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ayamu na po na si Korean ubantuk si Kuala na salawat ko Rasulullah nan pamang niya ko sa ampon si kulangulanguan na makadadar pa ang mga datwa patot so kapada datikiran kadi mi mapangali sa mga ngaran niyo pagi makampat sa oras nanay no kaso malakot pagingarantan wa ini tambung tano sang kaadar pa nan ayat tano labuan nagu lakain niyo sumatanos ko pa umakin ganyo ko barakano kaliwanagi sumala ako pagundamaan tanong yan kaya makambabala siya o sunni na aya mapipikiran na pagaluin na kanon na so bidaan siya awin kaya sunni na sumababalayan bidaan na guilty kababalayan makaalang kung man isa sa di niya nakasulod si Sagyan Kuto, mababalo yung tuwalantong sa di niya nakasulod si Sang Kuto sa bala. Nausay na kan, pagi makampat sa oras. Pag ang video niyan na sosya na miya nagatan o Agyan Kuto, akiyaw sa'yo na Agyan Kuto mitero. Ayaw sa'yo niran na al-haqu huwal Quran wal Quranu huwal Ali. So kung so benar nagyuto sa Quran, na so Quran nagyuto din sa Ali. Raks wali lagi dukia na ganirun nasa kami aglusun na wal jamaah na ayam bidon yan na ayar kami ron natigilan na Al-Quran munazzalun minallahi ala Muhammadin fasunnatu Muhammadin bayanan lil Quran so Quran agyuti benar na ini turun untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masihullah na so miyasan daya galaba kater usayan Rasulullah nagyutu ipayagan sa kapmaanay si Quran agyutu ipaterun abna so Allah ta'ala napiteruyan sa Quran si sa suratul Luqman dhalika bi anna Allah huwal haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil suratul Luqman ikatlo anamber giran man ati wallahu ta'ala imata na benar giran man imata na suwalla na sakanya ni benar nagumata na asapot gunung-gunuing asalakaw si Allah subhanahu wa ta'ala na lamon na nanaribat suratul Luqman ay katalo yuto isabot ayat dari maniru nagyan ni maana nagyan kana na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah da simbani nuntas wallahu ta'ala Muhammadur Rasulullah nasiyugu wallahu ta'ala surah-surah kaanya na mapayag so benar agyuto so paman nakapaswaswata si wala ada abanian sa ginda so Allah ta'ala miturun sa Quran wa anzalna ilayka dzikra litubayyana lin-nasi ma nazzala ilayhim ini turun amir kaya Muhammad yang kanan Al-Quran kaan nakamapayag si mga manusia yang kutakapayagin yang mga manusia nagyuto so sunatian ang utwa ini turuniran kaaniran misinirigan na purong suwi kasuswatong Allah kukat sugaswata tanuro yun di sabat pasok kaya pakataling mo Rasulullah na miya humba sa iso ng ribat na iya miya kagataw so benar sa isang kuta kapamang kaganang kutwa bayagin na mga tao sa kapasimbayran na siko pimbarang-barang na sa lako ko Allah wa qul ja'a al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuka miya kataluan kay Muhammad miya kataling mo so benar na wa qul ja'al haq wa zahaqa al-batil na miyagumba sa subat ribat mainal batila kana zahuka na so pamana ribat na upamakukuan na miyagumba sa upama na mangitapwala kaya kamo to na ikadua ang bidaan o Shia o giyang ka iya Sunni o panarima meron na giyang ka iya Ahlus Sunnah Nayak tari mayroon na Swiss lang maminit talingo ma o Rasulullah sallallahu na sampurna ko lango-lango ano mga nabi am yaga pide-pide naya minit talingo mayran na so agama Islam aayab bayang-bayanan yan na so kaysa sa wallah maana so tauhid
Nagyang ka na upaman na siya na may papalumpong na agyang kuta kapagpunong ganuya sa papakainirapan sa pagpunong ganuin sa ko mga makhluk. Lagi do ka punong ganuira na sa ko mga kubur, na gusto ko mga awliya, na gusto mga imam, na papakainiran ito. Agyuto na siya aglusun na wal jama'a na yatari mamiron. Nagyuto na siya ko to. So Allah butala na yaw na may terosi sa Quran. Was'al man arsal namin kabali kami rusulina aja'al namin duni rahmani alihatan yu'badun. Suratul Zukhruf 45. Isyo na ka, kutawa siyugwami. Amyaw na kaya Muhammad. Amyaw na kaya Muhammad san ko mga sugwami. Ino ba yaman niyan na ba dum panasimbaan asalako wala makalimuon apo penunwatan na nabiganan. Wallahu ta'ala salaw da parwa penung ganwin. Simbagyan sa suratul simbagyan masa sa suratul Anbiya, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhihi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Da ko kya sugwami si kumyaw na anaka apa de rasul inunta na aya ini lah mamir sir kanian na matan asok kalangulangan o siwami na aya penulo nila na soda simban inunta nasa kambuati gula sa kambuy penunwatan neo. Siya na sa suratul Anbiya. Pagi kamu to nasulango lang ng mga nabiya siya butsi. Naya besay minit taling umayran naso Islam saya bayan-bayanan yan nagyang kanan at tauhid so kay si isa wallah. Saya naunaw niyan naso la ilaha illallah. Saya kasih simpanan ako tala nakamana sang kanan la ilaha illallah na talo apun suanyan adinan makapupuri kasan ako sa intanwang putwa kasih simpanan ako manang. Paganero naso tauhidur rububiyah. Saya mananyan na po kay sa isan so kababali wallah sa kaniyang buituan. Saya mana rububiyah na sa kaniyang idato pupangadun na agus kaniyang iding gira-giray apes dato asimban ading gira-giray sa dunia na sampurna pa na sa alungan na mori. Kadua na pakapunumpangan tanur kaniyang so tauhidul uluhiyah. So kasimba penungganoy na sala ka wala na dedin. Au pamakukuha na baron bigi wallahu ta'ala sa lauda paro abad ang panapunong ganuin inon tabu so Allah subhanahu wa ta'ala lagi aging kuto pamanaka pamangani anta ako pamanaka sumaya anta kakapanong bali na paglino to si ko ngaran wala naguging kuto pamanaka tawakal kasarik wala naguso ka paniata si ko mga simba ang tunununsan na paglindo na sidin man po kapanong pangasiko Allah subhanahu wa ta'ala kagyuti ka po na maangkot ang tawhidur rububiyah. Katalo ama nagyang kana na tauhid na tauhidul asma'i was sifat managyang kuto pa manakapanama agyang kuto kaysa isang mga ngaran wala na gusto mga sifat yan saya man agyang kuto kaysa isang pa man mga ngaran wala napakabatikin na ang tanong arakol lagu ta'ala sa mga sifat yan na gusto mga ngaran yan ng please ang tanong so langon-languan au pa man natya please wala subhanahu wa ta'ala say ko ginawa niya na kanaban niya na pamanasipat na gusto pamanapasipat o di na pangaran sang putangaran wala o gay daw pangaran ng kasungaran wala nakapakaya so pato na ori pano Allah subhanahu wa ta'ala wasukuto amma sakataanhu Allah wa rasuluhu nasudaw saya o Rasulullah Allah subhanahu wa ta'ala mipanta ko mga sipat yan na dintan utong pesuldan ka aya katero o Rasulullah na aya pamimikiranan yun na sa mga kadno wala di po makira anto na idato Allah subhanahu wa ta'ala kadika kanutwa akaliw. Nasuka para tiyatan ko mga sifat wala na kanabat tano'y pangibarat kanabat tano'y pumagay sa sagindan yan ang mga makhluk kanabat tano'y pag-misinterpreta kanabat tano'y perupa kadat tano'y mga ilik kapre ng kumigagayb ay kakiliat tano'y naso pumakasurga na giti kakakilangyan naguknabat manubat tano'y to prejika di tano'y to peratian sa peratian tanong so wala na kukigagayb yan na peratian tano'y mambuso mga sifat yan kung lagi dunong kukinirupa nung kitab na buso sunnah. Yuti sabab pas wallahu ta'ala na pitero yan sa Quran. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Teruan kaya Muhammad sallallahu ta'ala na isa-isa, ada ba niya na sa kutwa? Ayaw po na ng o pamanang uranan. Da makambawata, nagudang bawataan sa kanya, nagudang lagi diyan, sa gindinian, apad, aw pamanamya patutun, aw pamanapanong gano'ya, uli na simba, panunwatan. Kaya kamo to nagyutoy sabab agyan ka na niman agyan ka na tauhid ayat tardas o Islam okay nasusura nga iyan langon usura nga ang kana na tauhid na ayat timpla iyan na kapanakuto
pimbarang-barangan agamas kanun di matarong kaadna penunggan na sa lakok wala nayak tempel ang gin kuto asura nga utawhid na paglindon adna kapanakuto. Ang tunay kapanakuto kagya defentan kagya madakla diron na niya pangasasakutan. Wa ja'ala syarikullahi ta'ala fi rububiyyatihi wa ilahiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Malakasa isaginde nga kwala pakatumumpok kasi ko rakwala ko kabubuli niya na mambibisa niyan so kabubuli niya na tuwal. Nagusto kang bibisa niya no nas kaniyang penung ganuin simbuan. Nagusto kang bubuli niya na so mga ngaran niyan nambibisaan niyan. Oy, nagusto mga sipat yan na tika miya katumpok ko. Nagito na at napakatumpok ko na kaon amakhlok nagito na guti pembetuan asyir. Okay, nagyang ka na sir na miya pili-pili gruanan. Inuto. Nagyuti pitero akatiru Allah inna syirka la dhulmun adhim. Matan man ya Muhammad agyan kuto ka panakuto na ginan ni mala akapanganiya. Mala akapangarasi. Nagu ka o pamana kaplalalim atigu Allah Subhanahu wa taala. Yan ang asir ka na ginam ko na tigwal lagu tala. Nadinyan na nan imbagay ba niyan prelaan. Nawagay de prela yan sa mga padadusa. Naginan na dinyan na nan mga sa lauda paro bapanakuto sa Allah Subhanahu wa taala. Ayap na diyon sa lakaw na ginanasir ka na pakabatala lang kung mga amalatanong. So Allah ta'ala mitero kurun. Wala kan ohiya ilayka wa ilal ladina min qablika. La in asyrakta la yahbatan amaluka wa la takunanna minal khasirin. Mata sabna ratik wala. Inilaw na merka ya Muhammad na gusto miyangaw na nakasiugo mi panatik wala. Amay kasaka na ipanakutong kaswala. Uway kasumumpok ka panako kada to wala surakiyan ko katatawhidin. Na matanay lang nami so mga amalaka tigwallahu ta'ala na gumabalikan na tigwallahu ta'ala pad kumya nga lalapis sa dunia sampurna sa alungan ng Mauri Suratul Zumar 65. Walau asyraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Na upamanya na panatigwallahu ta'ala kaso mga manusia miya maratiar kaulinan taun na manakuto sila na titudin na tigwala mailang so mga amalira na tigwala Subhanahu wa ta'ala Suratul An'am 88 ayatannya. Kedua na usain tanu naging kaya syirk fi rububiyah. Anto naging kaya syirk rububiyah ama papadalam si ko mga Syiah agyutin video niya nakameme na tiran na bangad pagaluyagin kaya syirk na malukar kami nung unari rinayaga. Na nausay na nakameme na tiran na bakwa. Pagano naging kuto apa na ko mga syirk si ko rububiyah naging kuto miya alwiran aging kuto at aya rububiyah na padkurububiyah na so tadbirillah wa mulkillah kababaliw Allah adto naubang katerwa ginta diro di kateruiran asik kung sa alungan na Mauri na sirang kun ipepar sa alungan na Mauri sa kung sa pakasurga na kabayaran na makasurga na pakasurga niran na sa kabayaran na upaman na makanaraka na pakanaraka niran Allahu akbar yuti upaman na misosuldiyon si ko sir rububiyah na Giya kagnuto na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yakatirin na likulin nabiyin da'watan mustajab wa ta'ajal kula nabiyin da'watan. Lang na tigur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga nabi na anay ni bugirun wala da'wat terimanun wala. Okay, daw man ni nabi na pinggaga na niran. So pang niya na si wala. Pinggaga na niran nagyang kota pang niya si wala. Inunta bu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad na rin ni sirban yan. Ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yawmal qiyamah. Aging puto apikipikut o pamanapiyagmak na tigur Rasulullah renisirba kan apang niya kana si kwala nagyuto na isapatak no to yung si kumang umatak na yung mulkiyama aging puto pakaparlisang puto sa patakan naman mata min ummati la yusyriku billahi syai'a na mga tao miyakpan taga nakapatay na kanabasira na miya manakuto si kwala apya panaminangon na kumasa na miya kapanakuto sila na kaya tubatan nilang suka panakuto sa taubatan na soha. Nagyuto yung pamanapaduto ang mga syirk kaya panubagyan ko to sa badan niya dito na sukun sukali na miya nga dun ko si kaniyang uni miya nga dun ko mga kayo sa kaniyang uni miya nga dun si ko mga sada ang tunununsan nagyuto na paduto os tawhidu rububiyah o ay ikadua makasusuldo na syirk nagyang ko to pagteroon at tawhid syirk fi uluhiyah kapanakuto si iku kapek pembisa ikwal larkyan na so kapunong ganuyaw na gusto kasimbaw. Nanto na ministro pakirano na lagi-lagi yung punta kapunong ganuya si ko mga imam. Agumira ko ako na yaali. Si ko kaputi nga namatay ka ko na miya ka syahid ka.
Uri na problema ka, na upaman na kaya bulungan ako ta problema ka. Oay, napatiwa ganiran. Sa tama na sa niya aliran, agyang ko to upaman na mga katirwiran nun, aso kung sa mga panabinabiyan, ipun ko Adam na ako na kirilerong ko Allah subhanahu wa ta'ala, naksabab sa mitawasul niya mga ni konsekwali. So mambuso na biula Yunus, na ako na kaya ko unag yung putas sada, si saging puta kalalabado na sada, nakagiya ko na niya tawagin swali. So mambukon sa upamanan Musa, na ako na upamanan kaya upakanan sang puta ragad, nakagiya sabab sang puta kaya tawagan niya na si Ali radiyallahu anhu. Na sumambukon sa upamanan Ibrahim alayhi salatu wassalam, na ako na dakatutong aging puto upamanan lawasyan, na sabab sang puta kaya tawagan niya kwali. Na pa kay si Ruandi miyaw na kiranari, ko Ali agugin puta mga nabi-nabi. Das siram panembudi suina iyan, na oyogid o inairan na uyag-uyag gagyan po ta mga nabi. Kadua, nagyang po to ka punong ganuyaw nagyuto din Asia ka. Taros na nagyang gaya ka pugusaya ka noon, padumno to ang mga kuwan na gusto ka po punong ganuyaw ko mga salihin, mga imam, apian taon nun to. Inuto, nasudalilian nakati bati anak nagyang po to katir wallah subhanahu wa ta'ala. Isaw nagyang po to mataan nas wallahu ta'ala nas kanya ni benar, nasong punong ganuyaw nasa lakor kanya nalangod no to. Dat na benar ada bagi wallahu ta'ala sa lauda paru. Wa anal masajid lillahi kata pasuk katir wallah subhanahu wa ta'ala. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'anin falistajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Suratul Baqarah magato sa 10 agunam. Ay gira pagisirar kaya Muhammad suka pamangni. Natiro ang gira nasak na marani ako kira naterima ngusok pamangni kiran. Sa pamangni siran ra kang atir o pamana ketarima so pangliran sa sakni panunggan yan. Kanago parati ako irang kaansiran maka kakadagisi ko mga tuwan. Nagyuto isa ba pasiran na pianunggan wiran na sa mga migagaib, sa mga syahid, amya matay. Na adong panapililbangan nila na si ko mga masjid, ang mga kutataguno nagyang kutakapupanunggan niya. Kiran na yakatir wala na niya supakyan so katir wala. Wa anal masajid lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Suratul Jin 10 uban mata na sa mga masjid wallahu ta'ala na uba kanaron panong ganoy sa salakaw sa nakwallah subhanahu wa ta'ala ina dunya. Kadua katir wala niya takadu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allah la yahdi man huwa kadibun kafar. Suratul Zumar ayatan ay 3. Mga katirwala sa kinisapar niya ba ng panunggunin na sa lakaurakan yan? Mata natigul lahu ta'ala sa mga tao. Gusto bata, so sirano to abiyaliran so sa lakaw. Wala mga uliyat, tinabang, pupanunggunin, simban. Naayaw pa man na reason nila na sa kapasimba iranon o di nakapupanunggunin iranon. Na liukaribu na ilallah ka ang ayak kumikong pagampitan sa kapakaraniya misik wala subhanahu wa ta'ala. Sirakan yan, tilalan yan. Na mataan at tigwallahu ta'ala ng kukumang kanong ta'ala ulatong dulununan niyo si ko pagkasopa-sopa kang kanoron na mataan at tigwala di niya na panggunaw na agyang kanan alagi na ng mga tao pamukag maungkir ko mga katirwallahu ta'ala inisa parian. Ay katir ibn Rasulullah naman mata wa huwa yad'u lillahi niddan dakhala an-nar rawahu Bukhari. Si tawat ni Rasulullah matay as kanyan na di manong ganoy sa kadun erimbang si kuala na dakalan na ramya ka pakasulda ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si kunaraka pianutul Bukhari ay ron sa lakaw na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa kanya nila diwan tano perawatan tano ko sinirigan tano si kuagama na yamala na so pangni si kuallahu ta'ala na ya diron sa lakaw na ino mga deso kaya simba Rasulullah si kutuan tano Rabbul Alamin na ya tano pagilay banyan dito ko na katayagin kaya mga watakan mga apuakan na panungganuin tanong sila na ato na kaya pakuha niyan uri na mito wasuro na ipangando niyan rin na uba pa ang kuwantan oy nagyuti sabab ayap na mataad na dinisayan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya pitiruyan si ko hadisyan asasalan ihfadillah yahfadik ihfadillah tajidu tujahak wa idha sta'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah rawahu Tirmidzi wa ghairuhu. Siapang ka sa mga suguan wala sa ubang kapangibayin
Siapang kakasiapang kanian. Siapang ka. So, wallahu ta'ala si sa atubang ka sa upamanapo ko sangkaon. So, pamikiran ka ko so pangning kasimbang kaon. Amay at igur Rasulullah sallallahu pa pumangni ka. Nagsika pamangni si kwala. Nagwamay ka pumangni ka sa mga tabang antonon